Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet, oh me. Just a touch of your love, just a touch of your love. Hi guys, welcome back to my channel. So today, I'll show you kung ano yung mga in-order ko from Shopee, which is a good find. Talagang very affordable siya. So, ayan. The first one is this. So, ayan. We're going to unbox this. So, naka-wrap lang siya ng bubble wrap. Nung dumating siya, naka-plastic lang siya. Kung ano yung courier nila. Pag open ng plastic, ito na siya. Naka-bubble wrap lang siya. So, ayan. Hinapon ko na kasi yung ano. Yung plastic. So, ito siya. Ayan. Naka-bubble wrap and then meron din siyang plastic pa. Ayan. Kita niyo ba guys? Yan o. Ayan. So, K for Kim. For Kim. So, lighted siya. May mga small bulbs siya. Yan. May maliliit siyang bulb. Yan. Ito sa likod, yung battery niya. Let's see kung anong size ng battery niya. Yan. So, open lang siya. Ganyan. Feeling ko ano siya, AA. Yan. So, ayun. Yan. So, yan. Para meron na tayong nakalagay sa background. Okay. So, I bought this for like just, 100. Parang, let me check kung magkano yung bili ko sa kanya. So, this one is 166. Yeah. 166. Tapos ganyan siya kalaki. Yan. Okay. Then, the second one is this. So, ayan. Naka-plastic lang din siya. Tapos, bubble wrap. Ayan. Ano siya? Mic. Parang lapel mic. So, we're going to unbox this also. Actually, hindi na siya unboxing. Kasi, wala siyang box. Unplastic. Show nga lang. So, ayan. So, ayan siya. Bubble wrap din, naka-plastic din. Ayan siya. Ayan. Lapel mic. So, try ko din siya later. Or, pwede rin today. Let's check. Yung letter K na lighted stand, this is made of plastic, guys. Okay. Ayan, plastic siya. So, hindi ko siya ma-try hindi ko siya mapakita kung paano yung itsura niya pag may light siya. Kasi akong available na battery for this one. So, yun. Siguro, sa mga ibang videos ko, makikita nyo na siya. Nasa background. And then, ito, yung lapel mic. And, so, meron siya, guys. Okay. And then, ito, yung niya, connector sa phone. So, let's try this. Yan, guys. Okay na ba? Naririnig ba? So, pwede niya rin siyang ilagay siguro dito. Somewhere sa, yan. Somewhere dyan sa may
sa damit nyo or hindi ko kasi alam kung paano yung effect niya. Yan. Kanina wala. So, ngayon naka-mic na ako. Let's see the difference. Okay, tapos i-remove ko na ulit ngayon. Pero nakasaksak pa din siya. Yan. So, yun yung lapel mic. Yan. Okay. And, yan, nabili ko siya for just 98 pesos. Sa Shopee din. So, good find din, diba talaga? Yun. And then, last but not the least is this one. Yan. So, tripod. And so, this one is tripod 3110. 3-way head. 4-section, aluminum legs. Quick lever lock. Yan. So, ito siya. Yan. So, ayun nga lang yan. Yan siya. So, ito yung yan. Meron din siyang nakalagay dito na kung paano siya. Yan. Yung 3-way. Nasa camera holder. And then, ito yung ganun din siya. Camera holder adjustment. And then, yan. Rubber leg tip. Quick lever lock. 4-section leg. And 3-way fan head sa taas. Okay. Let's see. Yan siya, guys. Yan. Okay. Yan. So, pwede siyang tabletop. I think pwede din siyang yan, since ito siya. Ayan, guys. So, yan. Yung itsura niya. Yan. So, pag inopen natin siya. Yan. So, ito yung camera holder clip. Camera clip. Yan. So, i-clip natin siya. Yan. So, diba, na-adjust lang siyang ganun. Okay. And, ito na siya, guys. Yan. Yan. Okay. Yan na siya. Yan. So, yan siya. Oh. Ikot natin para makita nyo. Okay. So, itong mga nakikita nyo na to, ay yung mga adjustment. Yung kung saan nyo siya i-adjust, kung masikip or maluwag. Ganyan. Okay. So, yan siya. Yan. Ito pala, parang nabili ko siya for just 140 pesos. Okay, guys, 140. So, yun. So, itong tripod na to, pwede siya for your filming, ganyan. Tapos, sabay ito dumating eh. Itong tripod and yung lapel mic. Sabay silang dumating. So, siguro umabot din ng 3 days bago siya na-ship sa akin. And then, itong lighted letter standee na letter K is, I think, kinabukasan na ship na rin. Or 2 days, ganyan. 1 to 2 days. Ayun. So, ayun guys. Yun lang naman yung shinare ko para sa araw na to. Yan. So, I will make a tutorial on how to set up the tripod sa next video ko. Yun lang guys. So, if you're interested and want to check it out, please watch it. Hope you guys enjoyed the video. So, if you guys want to watch some of my videos, just don't forget to like and click the subscribe button. And don't forget to hit the bell for notification. Okay, thank you guys. Bye. To not be up on my feet, just a touch of your